Agad sel ne, bali-bali man picture kita sel. Para ka nasa ibang bansa. Nena mo dyan camera. Nena mo dyan sa camera ko. Bali-bali. Dapat naman picture ka pa. Oy, hindi ka naman picture tayo. Set, saan na yung cellphone ko? Tayo ba? Alan, dito tayo. Alin tayo, dito tayo. Ay. Manglugi tayo. Oh. Dito tayo. Ang ganda oh, tinan mo. Hi, si Happy Sweat. Diyan. Diyan kayo ay. Mag-picture tayo. Ayan. Baka nasa ibang bansa ni. 1, 2, 3. Waki-waki. Mag-waki kayo. Ayan. 1, 2, 3. Di ba? Ang ganda. Nakakatuwa. Ano to ang tuwa ako? Oh, ano pang makukuha mo diyan? Ay, ang ganda no, promising. Diyan muna tayo, mag-picture muna tayo. Sel! Sel, ka dito picture tayo. Okay, 1, 2, 3. Asan si GP? Dito ka nga, GP ay. Ano nga, dito tayo. Ano kayo dito? Sweat! Gab! Dali, bilisan na. Okay, 1, 2, 3. Diba? O, dali na, mag-basketball na kayo. Magkano ba yan? Ilang beses? O, yan. Ha? Oh. Okay, tayo, sel ay. Ito ang kasel. Oh, kaming dalawa naman ni Rosel. Dito yung mampanak ko. Ang gasel sil. Mampanatan dos eh, mampanata. Yay. O di manay. Amanay, ay aman sila ni. Amanay, may buntok. Jose! Ayan na. Tama na na. Kain na tayo. Meron sa 14. Ayan. Saan mapapalit ka sel? Wala tayong miss. Hi guys, ayan, nalaro kami dito. Pero kami nasa ibang bansa, promising. Sel, palit mo sel. Jose! Meron na to, meron. Mga kasama kong guwaping. O, ayan sila. Ayan sila, nagbabaril-barilan sila. Nakakuha ba kayo? Dapat ano dapat yung makakakuha kayo Ano ba yan? Baril kayo ng baril. Dapat ano? Masa pa daw. Bakit? 200 na yung binigay ko sa inyo, Baler. Oh, tabi nga
Magkano ba yan? 30. Oh. Sa pamagap. Ah. Kita mo yung video na doon? Ito lahat to. Nagka-shut out. Ayan. Ay, dapat ano, may matitira kayo, ah? Hindi, yung bas-basa na lang kayong bumabaril. Ay, lasi ka, nayari sweet? Oh, nayari sweet, ah, nang yun. Wala na eh. Ikaw pa sa mga... Ay, marami sila na ano eh. Ilan yan? Magkano yan? $41? Ano makukuha nila? May nanalo na panalunan kayo. Ay, lase? Ay, ganun lang pala yun? Oh. Hello, Teddy. Ang sikang, galing ah. Oh, kami dalawa naman ni Rosel, magbuntok-buntok kami doon tayo, Sel. Buntok-buntok na. Hindi ka, Sel. Dito tayo, Sel, ay. Sel, agay ito, Sel. Mambuntok na pa nun to, ah. Saan? Hi guys, ayan, mambuntok ako. Ito yun eh. Dapat ako nilungan ko na pala batay. Hi guys, 1 point. ₱1 I win 7 peso. Okay, one more time. Try our best. Ayan. One more time. Sorry.
Kanta ka? Pangka naman! O sige na, Sel. Bilisan mo, Sel. Ikaw naman. Ano ba yung gawa mo, Sel? Dali ah! Oh. Pumapasok talaga. Papasok yan, ano mo ah? Ito ay. Wow, ano ba? Nuebe! Ano mo? See? I win 9 peso. Nakakatuwa ka kasi sister mo kayo. Man, tig-isa lang kami nga ba? Naka 200 na kayo. Ano yun? 30 pesos for 250. Uy, 250 na natalo nyo. 250 na. 250 na kayo ha. Last. Sige. Hindi masaya kasi. Dapat na lang tayo. Saan ba yun? Yung ano, yung kapatid nyo natin. Wala na akong bariya, promising. Wala pamasahin yung bukas. Ano yung barya sa'yo? O para tigtigisan lang kayo na. 400 na lahat. Yan. Ang ganam sila. Dose! Ang bagal kasi lang. Nanlingaw si sila sa... Nanlingaw sila 12 pesos. Oh, ay lastig ka, mananalo lang. Tangkal naman. Slowly. Toink! Sayang, lumagpas. Kaliwa? Anto man na yun? Anto man na yun? Ay, wala. Ay, sayang. Oo. 14. Ay, 10. What? Aliwa? Venus? Oh. Unto na yung moisture dani. Ay! Sarag ko ni... Ato sarag man? Sarag man sila? Ang galong. Maigpit naman si Madam. Ay! Sayang, akaruskos ni. Ay! Ay! Manlilinga ta alas yun. Ina. Yata mo ito sila. Nung tapayan sila. Hindi naman piso yan. Ha? Magkano yung ganyan? 30 po. Ay, 30 daw. 5 rings. No trial. 5 rings. Pagka naka 1 ring, may... Ay, kailangan makatatlo. Oh, may pitsil. Kailangan tatlo yung matamahan mo.
Sil, tama na ikot alam mo, Sil. Lugan tala mo, Sil, gawin na, nini patay-patay. Ano pa, tita, alam patay-patay. Ha? Lalakas dyan? Ah, kasi nga, patay-patay balo. Kano kayo? Hindi, tapi 50 lang yan. Analo siya ng 12. Analo ako ng 12. Tapos 7, di 17. Tapos, mga kapatpanag. Adi parang kunti lang natalo sa amin. 29 pesos. Panalo nga. Ha? Tatlo yung git nila eh. Saan? O, tara na. Uwi na ba tayo? Oh, ibuntok kita na ni Bariyasel. Ma'am, ay! Ubusin niyo yung buntok, sige. Pustahan tayo dyan eh. Mampustahan kayo. Konda, dito ay. Ha? Sarado na lang dito mga pe. Sige, Sirin. Amusement park. Ang ganda, no? Let's go home na kami, guys. Gusto ko yun eh. Tara na, Sirin. Let's go back. Ay, sweat. Yung dagayan ko ng tubig, ay. Biking. Just wanted to try this rides. Ay, kumunti na yung tao. Maniwala ka sa atan. Tarik diwa. Ano pa ni? Japanese. Ay, ito pala yung ano. Saan na yung buto bongbong? Baka mapatagal pa. Dito tayo isa. Bye guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Don't forget to subscribe. Bye.